So guys, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng intros ng kailangan hintayin muna natin ma-upload to para so ngayon guys, tapos punta tayo sa monetization, kung natin yung dollar sign siyempre of course, and then add suitability. So ganun pa rin pag mag-primer guys. Tapos dyan wala pa kasi processing will begin shortly daw, so hindi natin hintayin na processing 95%. Hintayin muna natin. Okay, lagyan natin ng ads. So lagay natin to video and subscription, video and playlist. Ilalagay natin playlist. Ayan. Ayan. Tapos ito si YouTube na maglagay niyan. Choice kung ano. Tapos lagyan natin, ganun pa rin guys pag mag-premiere guys. So simple lang naman guys, ganun pa rin guys. Tapos mag-add tayo ng playlist. Ayan, intro voice. Ganun pa rin guys Lagyan natin dyan sa uli. Tapos
Check out my playlist. So, done. So, ngayon, kompleto na guys. Dito na tayo sa time. Ayan. Diba? Edit mo na siya. Diba? Kasi primer natin. Tapos, ngayon, mag-ano tayo ng time kung kailan natin i-primer guys. So, i-primer ko na ito bukas ng 3 PM. 3 PM. Ayan. So, sit as a primer. So, di ba may nakalagay na sit up primer guys. Yan. Pindutin nyo yan. Tapos, select trailer. Yan. So, maglagay tayo ng trailer. Select where to predict viewers. So, ito, select trailer. So, pindutin natin yung select. Kailangan guys, ito ang nakapili dito guys. So, wala pa akong 3 seconds or 3 minutes or 2 minutes na video, short video. So, yung intro ko na lang, maglagay ako ng intro na lang yung ilagay ko guys. Yung trailer na ilagay ko. Yung intro or so magpili ako ng intro guys. Hindi, wala yan guys. Intro na lang ang ilagay ko. So magpili ako sa intro ko dito. May intro. Yung maiksi lang. Ayan. Yan na lang yung trailer ko guys. Ayan na siya. So save na natin. Diyan na siya. So nag-schedule na siya ng 3 PM bukas. So yan na. Upload na natin. Then close. Ayan na. So ayan na siya guys. Primer. Okay, ganun lang guys. Ganun lang kadali.